Ito nga pala guys, yung tataniman namin, puro kasi siya damo. So, ang ginawa is, nilason yung damo. Tapos, nung natuyo na, ayan na, sinunog na namin nung gabi. Para kinaumagahan, malinis na siya. Kasi hindi siya kayang anihin. Hindi siya kayang ragpasin ba. Kaya ayan, ganyan na lang yung ginawa namin. So, sinunog na namin yung ano, 3 ahas yung nasunog dun sa damuhan. Ayun o, tangina ko bro to eh. Tapos meron pa ditong isa. Ano, sinunog na. Tatlong ahas. Ay, ayun. Ayun o, maliit. Maliit lang. Tapos may isa pa dito. Oh. Ayan guys, oh. Nakanganga pa nga yung ahas eh. Siguro ano kasi wala na silang matakbuhan kaya ayan. Natepok silang lahat. Buti nga nasunog, nadala sa sunog eh. So ayan, tataniman na yan. Kaya sinunog na siya.